Araw na rin, mga kajingjing, ilang araw na ako hindi nakalaba, mga kajingjing. Ito, iwalay namin yung damit ng mama ko, pati yung short. Ayan o, ito, lalagyan sa sako. Ayan o. Ito, ayan. Wait lang po pala. Ito, anak mo na tayo. Ayan, ano pa to, short. Ayan o. Short ni mama, yan, no? Yan. Ito, napatong natin. Bibigay yung mga ano niya. Tawag mo. Puntahan natin si mama mamaya. Ha? Aming hapon, puntahan natin para hindi mo siya agad mamiss, kasi nakakamiss nga talaga kung hindi natin dadalawin si mama. Ito lang yan, Jingjing. Sa umpisa lang yan. Pag nagtagal-tagal na yan, masasanay ka rin. O, tama na, yung iniiwalay mong damit kay mama pati sa amin, tuloy na lang natin. Mamaya, pasyalan natin si mama, ha? Punta tayo doon mamaya kay mama.